Hinikayat naman po ng tanggapan ng Cooperative Development Authority or CDA ang mga kooperatiba sa buong Region 1 pagdating sa paghahalal ng bagong mga leader ng mga ito sa kanilang taunan na dapat ay eleksyon sa ibinahaging payag ng ahensya sa naganap na kapihan sa Bagong Pilipinas ng Philippine Information Agency Region 1. Mainang umano na taon-taon ay magkaroon sana umano ng mga bagong namumuno upang mas malaman ang kakayahan ng bawat isa sa pamamahala ng kooperatiba. Nila madalas ang siste sa mga ito ay kung sino na ang naunang naihalala ay nagtatagal ng ilang taon na. Makatutulong din umano ito upang mas maging maunlad ang mga kooperatiba sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malawakang oportunidad sa posible pang maging leader ng mga sasabing samahan. Samantala, ang CDA ay ahensya ng gobyerno na namamahala sa pagtataguyod ng pagpapalago ng mga kooperatiba sa Pilipinas. Sa bisa ng Republic Act No. 6939 o yung Cooperative Development Authority Act, may otoridad ang mga itong magrehistro ng mga kooperatiba sa bansa. IFM News. IFM News. IFM.